sana dumating, hindi na sana niya nalapitan si Michelle. Halos liparin ko na nga yung highway para lang makarating kagabi. Balaklak kita ng gasolina! May lalaki ba ate mo? Wala po. Eh kung ganun, bakit hindi siya matahimik dito sa bahay? Hindi po siya masaya dito. Pangalawang beses na to ha. Huwag ka na mawawala ulit. Hindi na ako mawawala sa'yo, Jacob. Gusto ko 24 hours na nakabantay itong mga guards ninyo dito sa bahay hanggat hindi nahuhuli ang Simeon na yon. Bakit may bodyguard si Michelle? Kasi nakatakas yung tatay niya sa kulungan. Simeon, pareho lang naman tayo na gustong mangyari. Pero hindi tayo pwede magpadalos-dalos. Basta hindi ka pwedeng lumabas dito. Yan yung pinanood kahapon ni Mami sa TV, ah. Kung araw nga siya naghihintay ng mga balita, eh. Sabihin, alam ni Tita Lynette na makakatakas yung mga Simeon sa kulungan? Hindi naman, Jennifer. Meron namang ibang hinahanap na balita si Mami eh. At saka di naman kailangan ni Mami yung Simeon na yun. Kawawang mga bodyguards. Tonton, kailangan talaga niya ng mga bodyguards. Kasi baka saktan ulit siya ni Mang Simeon, sila ng nanay niya. Hindi pa naman daw sigurado. Pero sabi ni Daddy, kakausapin doon mo niya si Sister. Siyempre, papayag naman yun, no? I'm so happy for you, TJ. Pero alam niya ba daw ito ni Tita Lynette? Kinausap na daw eh. Okay naman daw. Ate Gemma, baka po alam ni Mami na nakatakas po si Mang Simeon. Ate Gemma, baka po alam ni Mami na nakatakas po si Mang Simeon. Ate Gemma! Ano ka mo? Ang sabi ko po, bakit po alam ni Mami na makakatakas po kahapon si Mang Simeon? Ha? Bakit mo naman naisip yun? Kasi po, di ba po buong araw po siya nag-aantay ng mga balita? At saka po, narinig niya po na makakatakas po si Mang Simeon, tuwang-tuwa po siya. Wala siguro yun. Hindi naman sila magkakilala eh. Huwag mo nang iisipin yan, ha? Tara na. Oh my God! Ang gagwapo, Diyos ko! Saan ba galing itong mga taong to? Taong popogi. Eh kaya, anak sila ni Adonis. Diyos ko! Uy! Parang nanginginig ka ata dyan. Ano pa? Saan ka ba nanginginig dyan? Sa kape? O doon sa mga lalaking yun? Ha? Nagsiselos ka, no? Nagsiselos ka. Ano ka mo? Ba't ako magsiselos? Hindi, nagsiselos ka. Ayusin mo yung trabaho mo, ha? Ay! Hindi naman kami mag-jowa. Diyos ko! Ano ba alam ito? Pero ang kapogi talaga ng taong yun. Diyos ko. Paano ko kaya i-deliver ito? Diyos ko, nginig na ako. Dudong. Tandaan mo, ha? Isang bala ka lang. Hindi naman kami mag-Diyos ko. Ano ba itong mga lalaking to? Ang pinangguruhan na. Ate Tintin. Ang kape. Kape kayo dyan. Ba't ang dami pong lalaki dito? Kape. Jennifer, sila yung magtatanggol sa atin laban sa masasamang tao. Kape. Kape kayo. O Diyos ko, mapupogi. Oo, ang pupogi din. Sino ba ito? May bodyguards. Bodyguards 1 at 2. Itong dalawang to, mga anak lang yung nakatulong. Ako ang heredera dito. Kaya dapat bantayan niyo ako ng mabuti, ha? Yes, ma'am. Hika na. Ay, Ate Tintin, pwede po ba kami bumili sa tindahan? Hindi naman po kami heredera, eh. Kahit pa, abili ni Doña Ana, bawal lumabas ang mga bata. Sige, kape kayo. Eh, wala naman pong mangingidap sa amin eh. Bibili lang po kami ng bubblegum. Ay, nakontigas talaga ng ulo. Heredera man ang katulong, dito lang tayo sa loob ng bahay lahat, okay? Andrew ang name mo, no? Ito pa ko, okay? Pwede nang ulit kasi ang mga bata. Pwede ibili mo sila ng bubblegum doon sa tindahan. Sige, pera. Pera. Sige na, kasi nanginginig ako eh. Hindi ko na kaya. Pwedeng ibili mo na rin ako ng chocolate. Sige, basta ikaw. Ay, oh my God! Naman gulay. Grabe ang security sa bahay ngayon. Kala mo may presidenteng nakatira. At yung mag-ina, may dalawang bodyguard. Save mo. Pero eto na. Kakasal na yung dalawa. Sabi ni Jacob, intimate wedding daw. Ano? Nagkakaan na lang ang kasal namin, ha? Nagkakasal na sila agad? Hindi matutuloy. Sasabihin ko na lang sa'yo lahat ng detalye ng kasal. Basta ako na lang ang tatawag. Lynette, kailangan mag-ingat tayo ngayon. Hello po, Montreal Residence. Michelle? Hindi po ito si Michelle, si Jennifer po ito. Sino po ito? Jennifer? Oh, ano to, Simon? Para naman. Alam mo naman na, paglunahan ako eh. Ikaw, bahala ka na. Ikaw ang ibenta mo. Hindi ko lang anak yan eh. Anak yan ay ibang lalaki. Si Manny may hihapa yung tinutukoy mo. Siya yung bumili ng baby sa akin. Siya yung umumpun sa akin ni Sandra. Hello po? Jennifer? Hello? Sino yung tumawag? Akin na. Hello? Susan? Sandra ang pangalan ko. Kalimutan mo na kami ni Michelle, nananahimik na kami. Hindi. Tumakas nga ako para sa inyong dalawa eh. Ilang taon mo na nga akong niloko eh. Hindi pa ba yun sapat para sa'yo? Sumuko ka na lang. Magpapakasal na rin kami ni Jacob, kaya pagbayaran mo na lang lahat ng mga kasalanan mo. Sandali. Ano kaya kasal? Susan, hindi ka pwede kasal. Akin ka lang. Sa akin ka lang, Susan. Parang awa mo na, Simeon. Huwag mo na kaming guluhin. Susan, hindi ka pwede kasi sinisiguro ko sa'yo may pangyayaring masama pag natuloy ang kasal. May pangyayaring masama. Okay ka lang po ba, Aling Sandra? Oo, Jennifer. Okay lang ako. Andrew, sure. Lagi lang alisto, ha? Tapos kung parang may kakaiba kang kutob, doon ka nalang umaksyon. Dito, sure, Jacob. Jennifer, ano yun? Tumawag po si Mang Simeon. Puntahan niyo po si Aling Sandra. Ano? Sandali lang, Jennifer. Sandali lang. Sandra, nakausap mo si Simeon? Jacob, wag na kaya nating ituloy yung kasal natin. Bakit? Ano sabi sa'yo ni Simeon? Sabi kasi ni Simeon, kapag nagpakasal daw tayo, may mangyayari daw na masama. Hindi ako magpapatakot sa kanya. Itutuloy natin ang kasal natin sa ayaw sa gusto niya. Magkamatayan muna kaming dalawa. Pero Jacob... Hindi na siya makakalapit sa inyo, de. Wala kang dapat katakot. Jacob, natatakot ako. Natatakot ako sa kung anong pwedeng gawin ni Simeon dati. Andito na ako. Hindi na siya makakalapit at hindi na kayo masasaktan ulit. Wala kang dapat katakot. Sinisiguro ko sa'yo. May mangyayaring masama pag natuloy ang kasal. Mangyayaring masama. Sinabi sa akin na ikakasal na si Sandra sa lalaking yan. Kaya nga ako nandito eh. Pero teka, paano mo nalaman? Hindi ka talaga makapag-antay, no? Oo, ikakasal sila. Pero kaya nga tayo nandito, di ba? Para siguraduhin natin na hindi matuloy yung kasal nila. Bago ang kasal nila, kunin mo si Sandra. Paano si Michelle? Eh di kung kaya dalawa, sabay. Pero isa-isa lang. Teka, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi ko iiwan si Michelle sa lalaking yan. Kailangan sabay ko silang makuha. Alam mo, bilib din naman ako sa'yo, no? Talo mo pa ako, ah. Talo mo pa ako kung ipagsiksika mo yung sarili mo, eh. Bakit kasi hindi mo nalang tanggapin na si Jacob ang tatay ni Michelle? Kung makukuha mo si Sandra kasama yung bata, eh, swerte tayo. Pagsisiguraduhin ko. Pero kinakailangan magsabi ako ng totoo para makuha ko si Michelle. Gagawin ko yan. Ano yung sinasabi mo? Bakit? Akala ba talaga ng Jacob na yan? Siya ang tatay ni Michelle? Kakamali siya. Ako lang ang may alam ng totoo. Ano ka mo? Narinig mo ako, Lynette. Hindi si Michelle ang totoong heredera. Mukha ba ako nagbibiro? Sanggol pala yung bata, pinamigay ko na yun. Ngayon, ang buong akala ni Sandra, anak niya si Michelle, pero hindi. Anak ko si Michelle sa ibang babae na patay na. Eh, kanino mo pinenta yung bata? Pwede natin pagkakitaan yung mga material. Malaking pera yun. Pwede ko na hindi ka rin si Jacob nun, ah. Hindi naman ako mukhang pera, eh. Hindi ko abol yun. Simeon, akala ko ba magkakampi tayo? Sabihin mo sa akin. Ang usapan natin, paghihiwalayin lang si Sandra at si Jacob. Bukod doon, wala na. Okay. Eh, sabihin mo na lang sa akin, lalaki ba o babae? Lalaki. Pabuya si Doña Anastasia Montreal sa sino mang makakapagsabi kung nasaan si Simeon Velasco, ang preso na nakatakas. Kailangan mahuli na yung Simeon na yan. Ay, nako. Oh, tingnan mo, tulad yung mga guards na yan, ayaw ko na matakot yung mga bata kapag nakakita ng baril sa paligid. Kamukha yung ating mga telephone numbers, Maria. Napalitan mo na ba? Oo naman, nagawa ko na lahat private. Ay, salamat naman. Doña Ana, nandito po si Doc Arboleda. Gusto daw po kayo makausap. Sige, patuloyin mo na lang. Sige po. Ay, nako. Relax ka lang. Magandang araw po, Doña Ana. Magandang araw naman. Alika, upo ka dito, Doc. Please have a seat. Thank you. Philip, ano bang may paglilingkod ko sa'yo? Kung may balak ka na isoli mo sa akin si Lynette, sorry, hindi ko siya matatanggap. Wala nang saulian. Pumunta po ako dito para po sa anak kong si TJ, hindi po tungkol kay Lynette. TJ? As in, TJ, na-scholar ko? Opo. Oh. Kasi po, matagal po kasi kami nagkahiwalay ni TJ eh. So, ngayon po, handa na po ako para itaguyod siya at pag-aralin siya. Yun po ay kung mamarapatin niyo. Bakit naman hindi? Why not kung talagang siyang tunay mong anak? Eh, you have all the right to take care of him naman, Philip. Basta alagaan mo siya, okay? Gagawin ko po lahat para pumapunan yung mga pagkukulang ko sa kanila. Doña Ana, maraming salamat po. Malaki pong utang na loob ko sa inyo. Dahil sa pag-arugaan niyo sa anak ko si TJ, lalo na po si Kalila. Mukhang totoo lahat yung mga balitang nakakarating sa akin, ha? You have changed, Philip. Bueno, I wish you TJ all the best. Congratulations, ha? Maraming salamat po. Sana tuloy-tuloy na yan, ha? Congratulations din, ha? Iwanan ko na itong design sa'yo, ah. Just in case magbagay yung isip mo. Sige. Tsaka punta muna ako kay Doña Ana para mapapili ko rin siya ng design. Salamat. Thank you rin. Aling Sandra, ang gaganda naman po niyan. Naku, Jennifer, alam mo ba? Nakapili na rin ako ng susuotan niyo ni Michelle. Flower girl daw po kami ni Michelle. Salamat po, ah. Naku, sigurado ko, napakaganda niyo ni Michelle sa araw ng kasal ko. Lalo na po kayo siguro. Aling Sandra, ba't po galit sa inyo si Mang Simeon? Kasi ayaw niya akong maging masaya. Ang gusto niya, bumalik na kami ni Michelle sa kanya. Kaso hindi naman pwedeng mangyari yun eh. Huwag ka pong matatakot, Aling Sandra. Sigurado po ako, hindi ka po papapayaan ni Tito Jacob. Alam mo, Jennifer, kung sino man ang mga magulang mo, napakalaking kawalan sa kanila ang hindi ka nila kasama. Kasi, napakabait mo. Siguro po kaya nila ako pinamigay para may kasama si Tatay Manny sa buhay. Mali ka nga dito. Jennifer! Halika na. Pupunta na tayo sa Tatay Manny mo. Kasama po kayo? Ay, naku, hindi pa pwede si Sandra. Kasi hindi yan pwede lumabas-labas. Ha? Ikamusta mo na lang ako sa Tatay Manny mo, ha? Ingat ka. Sige, Sandra. Sige po. Bye. Let's go. Kung hindi si Michelle ang anak, edi sino? Ewan ko. Eh, kinulit ko nga ng kunulit, hindi naman sinabi sa akin. Gusto niyo kausapin ko? Baka sabihin nung sa akin. Eh, bakit naman sabihin sa'yo, Aber? Pwede ba? Huwag ka nang elam. Hindi mo ba alam na may anak si Simeon noon? Diba malay ko ba? Eh, nakita ko lang naman yun na napunta yun sa simbahan. At nagpanik ako nung sinabi niyang buhay pa si Sandra. Alam ko, binayaran ko pa yung dati para lang malayo yung mag-ina. Kaya lang, hindi naman tinanggap yung pera. Pero sigurado ako na dala-dala niya yung bata. Teka, parang naalala ko may kasama ata siyang lalaki nun eh. Teka lang, babae ba o lalaki yung anak? Mamumukhaan mo ba kung sakali? Gusto ko naman, Lynette. Eh, ang tagal-tagal na nun. Ang lalaki na kaya ng mga bata. Hindi ko nga alam kung lalaki o babae yung bata eh. Lalaki daw, sabi ni Simeon. Pero paano natin nahanapin? Sayang. Malaking racket sana yan. Pero mas mabuti pa, si Jacob na lang asikasuhin natin. Mas may pag-asa tayo doon, kaysa na mahanapin natin yung bata niya. Eh, hindi nga natin alam kung saan tayo mag-uumpisa eh. Fairness, ha? Masarap ang kape dito. Lola, ito po yung St. Francis Chapel. Yan na po yung napili kong pagkakasalan namin ni Jacob. Maganda siya. I like your choice, Iha. Mukhang very intimate na itong lugar na to. Sandra, may napagsabihan na ba kayo ni Jacob tungkol dito? Ng venue po, Lola? Wala naman ho. Eh, tayo lang naman ho yung mga pupunta sa kasal. Can we keep this a secret between the four of us, huh? Kayong dalawa ni Jacob, kami naman ni Maria. Pati ho kina Claire at Desmond? Lalo na sa kanila ni Desmond. Mas maraming nakakaalam, mas delikado. Ayaw ka kasi kumalat yung detalye ng kasal ninyo. First, ang date, ang venue, at saka yung oras. This is going to be a top secret wedding. Okay? Okay po. Good. Lola, ito naman po yung iba na napili ko. Maganda rin yan. Cute yan. Pero mas gusto ko yan. Mas gusto ko. Mac! Ay, naku ah. Ay, Maria. Kinulat mo ako ah. Ay, Maria. Oh. Bakit po may mga bodyguards kayo? Bakit? Hindi ba nabalitaan? Eh, nakapaka si Simeon. Talaga? Ako, wala na po kasi akong napapalitaan. Dahil feeling ko nakatira na ako dito eh. Oo nga pala, no? Eh, masaya sa bahay eh. Ang dami-dami nagbabantay na sa amin. Eh, mahirap na kasi, no? Baka mami eh, maudlot na naman yung kasalan. Bakit mo? Ikakasal na si Jacob tsaka si Sandra? Oo naman. Eh, siyempre, kasama ka doon. Imbitado ka. Hindi nga lang makapunta dito si Sandra. Kaya, tatawagan ka daw niya. Ay, flower girl po ako. Wow naman! At tapos ikaw na ikakasal? Tayo naman. Matagal po yun. Basta pupunta ka po sa kasal, ha? Talagang matagal pa yung kasal mo, no? Hindi pwede, no? Eh, dito sa Andra pupunta ako, siyempre. Ako mag-aayos ng buhok mo para maganda ka. Di ba? Teka, Mari, maiba ako. Kumusta si Lule? Ano po eh, parang hinihintay pa po yung anak-anakan niya na magagaling pa ng Amerika. Hindi nga po ako sigurado kung darating yun o hindi eh. Anak, kwento naman ako. Tungkol sa school. Gusto ko tungkol sa school. Tay, nag-recite po ako kahapon sa school. Nag-recite ka? Talaga, ano ni-recite mo? Secret! Yan, daya naman. Gusto ko malaman, no? Pulaan mo. Dito na. Kaya hirapan mo ka. Mami! Diyan lang. Mami, kukulang ko kayo ng biskata. Sige. Oh, Diyos mo. Sa sinumang magpagbibigay ng informasyon sa pagkakahuli ng taong ito, mangyari lamang ipagbigay alam sa otoridad ng inyong mga... Naku, ate. May patong na sa ulo si Mang Simeon. 1 milyon ang reward ni Doña Ana, oh. Kasal talaga yung matandang yan. Ate, pati si Kalila napapansin na. Ano ba yung pinagsasabi mo? Ate, may kinalaman ka ba sa pagtakas ni Mang Simeon? Sana naman mali ang hinala ko. Gemma, pwede ba? Huwag mo na akong tanungin. At hindi mo lang magugustuhan yung sagot ko. Pero ate, delikado yung ginagawa mo. Tumahimik ka nga! Ito nga! Patok na pala yung ulo ko eh. Ano, 1,000,000, oh. Wow! Tingin nyo, kaya ko impluwensyahan si Simeon? Kakausapin mo lang siya. Kaibiganin mo para makasiguro tayo na hindi siya mahuli. Ano ako, loko? Lynette, nag-usap na tayo. Wala akong maalala na sinabi mo dadalhin dito yung anak mo! Philip, ano ba gusto mong palabasin, ha? Yan si Lynette. Huwag klase mag-isip. Napakagaling namang bilog ng ulo ng mga lalaki para lang kumita. Kaya nga magkasundo sila ni Claire. Kailan naman ho ba yung kasal? A day before the wedding, malalaman ninyo. Alam ko kung kailan ikakasal sila Mommy at Daddy. Talaga? Salamat sa kadaldalan ni Michelle kung ganun. Basta kailangan makuha siya ni Simeon. Kailangan paplano natin. Nakakainis nga yung mga babaeng yun. Akala mo sila lang magaling mag-diskarte. Sino nag-text sa'yo? Hindi ko alam eh. Pero ang sabi dito, hindi raw namin anak ni Sandra si Michelle.